Attorney Ricky Tumutorgo, nagtataguyod ng katotohanan, nakikipaglaban para sa bayan. Tara ang mga araw mga kabunyog, mayroong mga kumakalat ng mga post sa social media, uh, lalo na galing mismo sa mga supporters ng administrasyong Marcos Jr. Yung mga bloggers na... Alam nyo ang mga bloggers, mga kabunyog, alam naman natin yan. May mga vloggers na kampi kay Duterte, mga DDS vloggers. Kampi kay Kibuloy, kampi kay Tebes, kampi kay, uh, kay Bantag, kampi kay Digong. Oh, yeah. Yan yung mga DDS vloggers eh. Pero mayroon ding mga vloggers na kampi kay Marcos. Halimbawa itong si Mike Abe, yung nakikita nyo sa picture. Dating nagtrabaho yan sa SMNI. Ha? Huh? Broadcaster yan nating sa SMNI tapos biglang ano nag-away sila ni Kibuloy <laughs> nag-workout siya habang nagpo-programa sa SMNI hindi niya kasundo yung hindi hindi sila nagkasundo ni Kibuloy sa pagtingin sa administrasyon ni Marcos nagsisimula pa lang noon ang administrasyon ni Marcos pinagtatanggol ni Kib ni uh, ni Mike Abe si Marcos ito kasing si Kibuloy kinukomentaryuhan si Marcos Marami daw kulang doon sa sona ni Marcos. Biglang nagsabi itong si Mike Abe sa programa niya, hindi, hindi naman natin dapat tusgahan niya. Napakaaga pa naman. Ah, napakaaga pa naman. Eh syempre, hindi gusto ni Kibuloy na kinukontra ang sinasabi niya. Hmm? Ay appointed son of God nga siya eh. Appointed son of God. Hindi siya pwedeng kontrahin. So nagtalo sila. Nagtalo. So ang ginawa ni Mike Abe, nag out nag workout, Hanggang ngayon, ang mga, ito, itong si Mike Abe, ang mga vlogs nito, ah uh, kontra kay Kibuloy, kontra kay Marcos, ay kontra kay uh, Duterte. Ano na ito ngayon? Marcos. Oh, Marcos. Uh, itong si Mike Abe. Marami pa dyan. Marami pa dyan mga vloggers na mga Marcos. Si, si uh, Kiro Miyamoto. Yan. Marcos din yan. O, mga Marcos yan. Ngayon itong mga vloggers na ito ng Marcos napapansin ko pinupuri nila ngayon ang Liberal Party. 'yung grupo ni Lenny Robredo, pinupuri nila. Bakit? Kasi sabi nila, mabuti pa 'tong mga ano, mabuti pa 'tong mga dilawan, itong mga kakamping, sinusuportahan si Marcos. Ha? Kung, ano daw eh, ito daw mga DDS, ha? Wala na daw nakitang maganda sa ginagawa ni mar ng administrasyong Marcos. Panay daw kontra. Mabuti pa daw itong mga ano, uh, mga uh, nilawan, mga kakampings, itong grupo ni Lenny Robredo. Ah, parang ano, suportado daw ang pinagagawa ni Marcos ngayon. Lalo daw sa isyu ng China at sa iba pa. Hmm? Kaya sabi ng mga vloggers ng Marcos, ha? Ah, uh, saludo daw sila sa mga ano sa mga kakamping oh, mga Lenny supporters. o oh, ito nga oh. Tingnan niyo yung ano, Ah, uh, blog nito ni ano ni Mike Abe. PBBM, suportado na ng LP, mas okay sila kaysa Duterte. Oh, mas mas okay daw ang LP kay PBBM kaysa kay Duterte. Oh. Ah, <laughs> mga kabunyog. Yan yung sinasabi nito. Uh, ngayon ang tanong Suportado na nga ba ng Liberal Party ang administrasyong Marcos Jr.? O yan. Yan ang pag-usapan natin ngayon. Ha? Kaya nag ako para pag-usapan yan. Anong tingin nyo dyan? Anong, anong sagot dyan sa tanong na yan? Alam nyo, may, uh, mayroon naman tayong konsensus eh. Nakikita ko na yung konsensus. Ibig sabihin, pinagkakaisahan natin. Okay, so anong lumalabas? Anong lumalabas ng ano? Uh, ng, na konsensus? Parang pinagkakaisahan nating opinion. Kung lumalabas na pinagkakausahang opinion, ko ako ganun din. Sa tingin ko hindi naman suportado ng Liberal Party ang administrasyong Marcos Jr. Hindi naman yung mayroong ano, pag sina kung ang ibig nilang sabihin ay suportado na, ibig sabihin may alliance na ang Liberal Party at administrasyon ni Marcos, parang sa darating bang eleksyon na 2025 magsasama ang lineup ng Liberal Party at ng Marcos, ah, sa tingin ko hindi naman ganun. Hindi naman ganun. Ha? Ah? ah uh, ako sa tingin ko walang gano'n na formal alliance. Yung formal alliance na magsasama, parang liberal party, sa kakandidato ng Marcos administration ay magsasama. O halimbawa, yung mga senador ng liberal ay sasama sa line-up ng Marcos. Lawang ko, ah uh, sa, sa, tingin ko wala namang gano'n. Wala namang gano'n. Ha? Huh? Uh, formal alliance, na parang magbubuo ng isang koalisyon na magkasama ang Liberal Party at Marcos, sa tingin ko, hindi. Mas ang uh, patutunguhan pa, uh, may line-up ang Marcos, may line-up ang Duterte, may line-up ang LP at ang oposisyon. Tatlong line-up yan. Uh, tatlong line-up. Pero sa tingin ko, tatbo ba si Kiko Pangilinan, si Chiljok, no, sa line-up ni Marcos? Magsasanib sila? Sa tingin ko, hindi. Uh, gayon ang sabi ni Will Sinili, uh, malabo po magsaba ang LP at Marcos. Pero, yan, ito na yon. Pero sa tingin ko, uh, kahit walang uh, formal alliance ang Liberal Party at Marcos, sa ilang mga issues, sinong ng Liberal Party ang ginagawa ni Marcos? Halimbawa, sa issue ni ng ano kay Duterte, ha? Sa issue ng ay, sa, sa issue ng SMNI. Oh. Sa issue ng itong kay Kibuloy. Oh parang ano, suportado 'yan ng oposisyon at ng Liberal Party. Oh. Pero pero sa ibang issues din naman, ulad ng Chacha, ah, hindi naman suportado 'yan ng Liberal Party at ng oposisyon. Ganon din yung Maharlika, hindi rin 'yan suportado. Oh. Kaya hindi rin talaga masasabi na sinusuportahan na ng Liberal Party ang administrasyong Marcos Jr. Tayo, ganun, ako, ako sa bunyog at saka sa aking mga vlogs na papansinyo naman, 'di ba? Ganun din tayo eh. Pareho din niyo, uh, pare, pareho din ng inyong opinion. Kung bunyog at ang attorney Enzo, attorney Ricky Tomotorgo, ang vlog ko, ah uh, uh, pag ang mga ginagawa ng administrasyong Marcos tungkol sa China, may, uh, talagang naninindigan naman kontra sa China, uh, uh, sinasamahan natin ang administrasyon ni Marcos. Ang bunyog uh, kasi ang bunyog is eh, separate political party. Iba po ang Bunyog, may sarili rin tayong political party. Iba ang Bunyog po is a separate and distinct political party hiwalay sa LP. Pero pareho ang LP at saka ang Bunyog oposisyon. Oposisyon. So gano ngayon mga Kabunyog, ang ang oposisyon uh, natin at yun din ang posisyon sa tingin ko ng LP, yung mga magaganda namang stand ng administrasyon ni Marcos, sinusuportahan din natin. Sinusuportahan din ng LP. Pero yung mga issue naman na hindi natin suportado, kahit naman yan ay sinusulong ng administrasyon ni Marcos, ah, hindi natin susuportahan. Alimbawa, yung Maharlika, ah, kilinabanan natin yung Maharlika. Yung ah, Chacha ngayon na sinusulong, ah, hindi natin suportado yan. So, ah, pagdating sa issue ng China, medyo naninindigan si Marcos. O, oh, sinusuportahan natin yan. Yung ah, yung pagpasara, pag-revive, pag-revoke pag, uh, ng franchise ng SMNI, suportado natin yan. Uh, yung investigasyon kay tibuloy uh, Kibuloy, suportado natin yan. Uh, sa ganong mga gabay, mga bagay, suportado natin. Pero yung ibang mga bagay, hindi. Hindi natin masuportahan. Chacha, Maharlika, yung mga maluho na paggastos ng pera ng bayan, uh, hindi natin suportado yan. Ako sa tingin ko, Ganon din ang stand ng Liberal Party. Select, uh, pili din, pili din. May mga isyong sinusuportahan si Marcos. May mga isyong hindi. Pero yung formal na alliance ng Liberal Party magsasama para magkaloon ng common candidate, sa tingin ko hindi. Sa tingin ko hindi. Okay, so nasagot na natin yung tanong na yan. nasagot na natin yung tanong na yan, ano, mga kabunyog, mga kababayan. Hmm? Oh, pag mali, ha? Ah, pag mali, pupunak tayo. Oh, di ba? O oh, ganon ganun, po tayo. Oh, at least na-discuss na natin 'to ngayon na ha? ah, halimbawa si Senadora Layla de Lima. Napanood ko yung interview kay Senadora Laila de Lima. Sabi ni Senadora Laila de Lima, alam nyo, malaking impluwensya na nakatulong na mapalaya ako yung away ng Marcos at ng Duterte. <laughs> ha? Totoo naman yon Sa tingin ko totoo 'yun. Hindi naman tinulungan si Laila ni Marcos na sinabihan ng judge na palayain na si Layla. Wala namang gano'n. Pero, nang mag-away ang Duterte at Marcos, naramdaman ng, uh, ng uh, DOJ at naramdaman din ng, uh, naramdaman ng fiskal, naramdaman din ng judge na uh, pwede na siyang magdesisyon ng independent. Ibig sabihin kung anong pagtingin niya. Oh. At saka yung Duterte rin, hindi na rin nakagamit ng kanilang impluensya. Kasi ang administrasyon, Marcos na siyempre. Yung Marcos naman, uh, uh, ang mensahe naman ng Marcos, hayaan nang magdesisyon ng mag ang korte kung ano. Kung baga, hindi naman ginamit ng Marcos yung, yung kasi, uh, kung gagamitin kasi ng Marcos yung kanilang impluensya para suportahan si Duterte, hindi pa makakalayan si Layla eh. Oh, yan yung sinasabi ni Layla, na malaking tulong nung nag-away ang Marcos at Duterte, nak nakatulong yon para sa kanyang paglaya. Yeah. Uh, ganun po ang ibig sabihin nun. Okay, sige mga kabunyog mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po'y laging nasa panig ng katotohanan. Ipaglaban natin ang katotohanan. Ipaglaban natin ang nag-iisa nating mahal na inang bayan. Bunyog, bunyog, bunyog halika na kasama ka. bunyog, bunyog kapag buklot ay may pag-asa susubisayes minda isang pananaw sa bagong pilipinas ang bunyog isisigaw bunyog bunyog